Ayan, tikman na natin. Ha? Napakalutong. Hello Kitchenatics! Welcome to my channel. Tayo ngayon ay magluluto ng napakalutong na fried chicken. So para laging updated sa ating mga recipe, just follow and subscribe. So let's start! Umpisahan nating hiwain ng ating chicken wings. Ganito lang yung paggawa natin ng lollipop na chicken wings. Tatanggalin natin yung laman doon sa dulo. Tapos, ibababa lang natin siyang ganyan. Yan. Kakalasin natin sa buto, pero hindi natin sasagalin. Yan. Tapos nakikita nyo yung mga itim na yan, at tinatanggal ko yan. So, yung itim. Yan. Ito lang yung pakpak yun nakakabit sa katawan. Ito hindi na. Ganyan lang. Tusukin lang. Madali lang. So, lagyan natin ng patis. Yan. Lagyan natin ng white pepper. Lagyan natin ng corn flour. So, lalamasin lang natin mabuti. Kailangan sa puntong ito may nakasalang na tayong mantika na napainit para diretso na kaagad nating ipiprito siya. Pero lalamasin muna natin siya ng medyo matagal-tagal ng konti. Mga 5 minutes para o 3 minutes lang. Masyadong matagal yung 5 mo. Para yung lasa niya pumasok doon sa ating chicken. Okay lang na medyo maparami ng konti yung inyong corn flour. Huwag naman yung sobrang konti. Ngayon, mainit na yung ating mantika at namasa na rin natin ng maayos yung ating chickens. Ipiprito na natin. So, ngayon, tignan natin kung mainit na. Ayan, mainit na siya kasi pumula na yung ating sanggol na kahoy. So, ilalagay natin yung chicken natin. Dapat, nagtitipid ako sa mantika kaya hindi siya luto. Pero dapat siya, ayan. Kailangan natin. Yan. Sakto. Marami rin naman. At dahil po kunti yung ating mantika, piniflip ko lang siya. At flip lang natin. So, luto na yung ating fried chicken. Ito na.
Ito yung ating second batch. Super ganda ng ating fried chicken. Hindi pa po luto ito. Kasalukuyan pa lang siya nagka-crunchy. Nagki-crispy. Yung skin niya. So, ito, luto na yung ating fried chicken. So, mamaya natin tikman kasi napakainit pa naman. Kaya, palamig-lamigin muna natin. So, ayan, tikman na natin. Ha? Napakalutong. Ang sarap. Kahit ilang minuto lang natin na nilagay yung patis. Basta walang tigil ang lamas ng ano. Kahit maparami ang inyong corn flour, okay lang. Walang problema. Basta lamas lang ng lamas ng chicken natin bago natin iprito. Huwag natin hayaan na pumunta sa ilalim yung flour, tumulo yung corn flour. So, basta magpiprito tayo, lamas lang ng lamas. Ang sarap sa totoo lang. Napakasarap ang lutong. Ang man lutong-luto. Saka pag nilalamas nyo yung corn flour, hindi siya yung kumakalat dun sa pagpiprito nyo. Hindi siya marumi sa mantika. So, ayan. Juicy. Lutong-luto. Ang sarap. Ito naman, tikman natin. Ito yung pinakauna natin pinrito. Malamig na to. Super. Ang sarap. Lutong-luto. Ang sarap. Nanonood yung lasa sa ilalim. Kaya yung pagtimpla nyo ng patis, depende sa inyong alat. Tikman nyo na lang. Kung magluluto kayo, madali lang na pakiramdaman yung dami ng patis na inilagay nyo. Wala na akong nilagay na asin. Yun lang. Ang sarap. Kung gusto nyo lagyan ng nor, pwede rin. Mas lalong sasarap. Ayan. Super. Thank you for watching.